kasi birthday niya ngayon. Sobrang pawis ko kasi madali ang luto ng pansit. Cherry. Mga kasabwat. Cherry, rokawa. Andun sila sa labas. Ito yung pinagandaan. Anong oras? Is 12? Ay, 11:30. So, 30 minutes na lang. Papasok kami sa loob. Kakanta namin siya ng happy birthday. May mga stick na yung cake namin kasi slice bread na lang pinagandaan. Slice bread. Tapos may kaganda pa. Tapos ano ba ito? Barbecue cake. Ito isa pang kasama ko. Patanggal ka namin ngayon. Ito talaga nagagawin ng milkan. Nilalagat ng milkan namin. Hi Michael. Si Michael. Michael. Yan yung cake niya. Ng Friday. Buka yan. Ngayon. Nagamit na namin isang kandila. Kasi walang kandila, wala kami mabilan gabi na. Happy birthday, Delia. Happy birthday. Pansit. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. A wish. Happy birthday. Happy birthday to you. Pati ako makita dyan. Patingin. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday patapos. Happy birthday. Happy birthday, ma. Halika na. Buti natulog ka ng maganda. Kakain, lusaw na yung cake. Nalusaw yung cake. Nalusaw na. Ito yung tawag
Dali, men. Ito yung cake na barbecue cake. Yung cake niya, lusaw na. Okay, kain tayo. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday kay Ganda mo. Happy birthday, ma! Happy birthday! Happy birthday, ma. Okay, then Ncov ngayon, ang handa natin, barbecue cake at pancet. Wala nang gana. Oh, ito na yung birthday. Birthday ni Mother Earth. Batang bata. 48. Asa na sa ano? So, Kumain kakain na na tayo. kami. Sabi ko may naglulutok na naman dyan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ampoy!